Okay, ang ating pag-aaralan ngayon is about the ministry of Jesus. Isang buwan natin pag-aaralan nito. So ang buong series ng ating pag-aaral patungkol sa life of Jesus, matatapos natin ito ng mga hanggang 2025. Sabihin mo sa katabi mo, malapit na nating matapos. <laughs> Next. Year 2024, so 2025 siguro ng mga December, ay matatapos natin ang buong book ng Life of Christ. Sa Bible School ay pinag-aaralan ang Life of Christ. So, mas maganda tayo, pinag-aaralan din natin ito, ang buhay ng ating Panginoong Isus. Sinimulan natin sa uh, Old Testament Prophecy, ang patungkol sa propesya ng kapanganakan ng Mesaya, then yung 430 years gap ng Old and New Testament, 430 years na paghihintay from Malachi to Gospel of Matthew. Then pinag-aralan natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Isus. Then ang preparation na kung saan mayroong nag-prepare ng way ng ating Panginoong Isus, walang iba kundi si John the Baptist. Pagkatapos nun, tinignan din natin ang mga disciples ng ating Panginoong Isus. Tinignan din natin yung mga pinagdaanan ng kanyang mga disciples. Ngayon, mag-focus naman tayo sa ministry ng ating Panginoong Jesus. So, mga apat na Tuesday nating pag-aaralan ang the ministry of Jesus. Then, pagkatapos, ang offices ng ating Panginoong Jesus as apostle, as prophet, evangelist, teacher, and pastor. First, natitignan natin is Jesus came as the fullness of the Godhead. Napag-aralan din natin ang Christology, part na pinag-aralan natin ay ang Deity and Humanity of Jesus Christ. So itatakel din natin yon next year. Pero sa ibang uh, presentation naman ang aking gagawin para mas maintindihan natin ang humanity and deity ng ating Panginoong Jesus. John chapter 1 verse 14, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang isang or ka isa isang anak ng Ama. Puspos ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Bago niya sinabi ang verse 14, sa verse 1, kanyang sinabi na sa pasimula pa ay naroon ng salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Pagdating sa verse 14, nagkatawang tao ang salita. Ang salita ay isa sa mga titulo ng ating Panginoong Jesus. So maliwanag dito that Jesus came as the fullness of the Godhead. Colossians chapter 2 verse 9. For in Christ all the fullness of the deity lives in bodily form. Anong ibig sabihin? Dahil sa kanyang nananahan ang kabuuan ng pagka-Diyos. Yun ang sinabi roon eh. Dito ipinapakita sa konteksto ng Colossians chapter 2, ipinakita niya roon na ang ating Panginoong Isus nalalang ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya. So dito, hindi lamang basta ipinapakita ang humanity ng ating Panginoong Isus, ang presentation ni Apostle Paul sa Colossians chapter 1 ay ang deity ng ating Panginoong Jesus. So sa kanya, ang ating Panginoong Isus, pinapakita rito sa Colossians chapter 2 verse 9 na ang Diyos ay naging tao. Hindi po ang tao naging Diyos kundi ang Diyos ay naging tao. John chapter 3 verse 34. For the one whom God has sent he speaks the words of God. For God gives the spirit without limit. So nung ang ating Panginoong Isus ay nagminister rito sa earth, pumunta siya as complete and perfect representative of God. So pumunta rito ang ating Panginoong Isus upang magminister at ituro niya sa atin ang way papunta sa God the Father. And also, naparito siya para mag-serve. Itinuro niya na ang ministry ay service. So, tignan natin ngayon dito under sa ating Roman numeral number 1, letter A, Jesus came as the servant of all. Ang ating Panginoong Isus, kung papansinin ninyo, sa Colossians chapter 2, ipinakita roon na siya ay Diyos. At ang Diyos ay nagkatawang tao. At punong-puno siya ng grasya at ng katotohanan, siya mismo ang katotohanan. Ano ang sinasabi ng salita ng Panginoon in Mark chapter 10 verse 42 to 45? Kaya tinawag silang lahat ni Jesus at sinabi, Alam nyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga bansa ay may kapangyarihan sa mga taong nasasakupan nila at kahit anong gustuhin nila ay nasusunod. Ipinakita niya ang principles ng mundo, ang way ng leadership ng mundo. Pero itinuturo sa atin ng Panginoong Jesus, bagaman siya ay Diyos, ano ang principle ng leadership ng kingdom ng Panginoon? Kaya kailangan talagang mapag-aralan ng lahat ng mga mananampalataya ang principles ng leadership ng ating Panginoong Isus upang sa ganoon hindi natin kayahin ang prinsipyo ng leadership ng mundong ito. Okay? Verse 43. Tignan nyo, ipinakita ng Panginoong Sus ang kaibahan ng leadership ng mundong ito sa leadership ng ating Panginoong Sus na itinuturo niya sa mga Kristiyano. Pero hindi dapat ganyan ang umiral sa inyo. Sa verse 42, ang uri ng leadership ng mundong ito, sila'y may kapangyarihan sa mga taong nasasakupan nila at ang sabi ng Panginoong Sus, kahit ano ang gustuhin nila ay nasusunod. Pero pagdating sa verse 43, ang sabi ng Panginoong Sus, pero hindi dapat ganyan ang umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na gustong maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. Sa mundo, pag ang uri ng leadership ng mundo, ikaw ang boss. Sa leadership ng ating Panginoong Sus, ikaw ay servant. Verse 44, At ang sino man sa inyo na gustong maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat ang isang Kristiyano, habang pinopromote ka ng Panginoon, lalo kang naghahambol. Sa leadership principle ng ating Panginoong Isus, habang itinataas ka ng Panginoon, mas marami kang paglilingkuran. Yun ang way ng leadership ng ating Panginoong Isus. Verse 45, Sapagkat kahit ako na anak ng tao ay naparito sa mundo, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at magbigay ng aking buhay para matubos ang maraming tao. Pangalawa, Jesus came to wash the feet of those in need. Ang ating Panginoong Isus, ginawa niya mismo bilang isang halimbawa, ipinakita niya ang isang halimbawa kung papaano dapat mag-alaga at kung papaano mag-lead ang lahat ng kanyang mga disciples. John chapter 13 verse 14, kung ako naguro at Panginoon ninyo ay hinugasan ang inyong mga paa dapat ay ganun din ang gawin ninyo sa isa't isa. Ang trabaho ng mga alipin that time, naguhugas ng paa ng kanilang amo. Sabi ng Panginoong Sus, ako na Panginoon ninyo at guro ninyo, hinugasan ko ang inyong mga paa. For how many years nakasama ng Panginoong Sus ang kanyang mga disciples, hindi ito kayang gawin ng kanyang mga disciples. Bakit? Anong attitude na meron ng kanyang mga disciples? Gusto nila sila ay nasa mataas na posisyon para sila paglingkuran. Many times na itinuro sa kanila ng Panginoong Jesus na hindi dapat ganun ang kanilang attitude. Hindi dapat ganon yung kanilang lalakaran. Kundi habang dapat sila itinataas, dapat matuto silang mag-serve. Ngayon, bago ipako sa krus ang ating Panginoong Jesus, yung gabi na yon, bago siya ipagkanulo ni Judas. Actually, ang context niyan eh, pagkatapos ginawa ng ating Panginoong Isus ang paghuhugas ng mga paa ng mga disciples, sumunod ay kanyang sinabi na isa sa inyo, ipagkakanulo ako. So, maliwanag doon na kasama sa mga hinugasan ng ating Panginoong Isus ay ang paa ni Judas. Kasi pagkatapos ng paghuhugas ng paa, Umupo muli ang ating Panginoong Isus at sinabi niya at sinabi ng Bible, pagkatapos nito, sinabi ni Jesus isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. So pinaglingkuran ng Panginoong Isus ang lahat ng kanyang mga disciples, ang kanyang 12 disciples, hinugasan niya ang kanilang mga paa. Verse 15, ginawa ko ito bilang halimbawa na dapat ninyong tularan. Kaya gawin din ninyo ang ginawa ko sa inyo. Command ito ng Panginoong Isus. Hindi siya nagsasuggest sa kanyang mga disciples. Hindi ito isang opinion ng ating Panginoong Isus. Ito'y command niya sa lahat ng kanyang mga tagasunod. Hindi nag-end ito sa 12 disciples, kundi ito ay maipas on sa lahat ng mga disciples at mga magiging disciples pa ng ating Panginoong Isus. Kaya sabi niya, kaya, kaya gawin din ninyo ang ginawa ko sa inyo. Verse 17. Ngayong alam nyo na ang mga bagay na ito, mapalad kayo kung gagawin nyo ang mga ito. Magiging mapalad ka, lalong nagiging mapalad ka kasi pinapraktis mo ang servanthood. Ganon dapat ang mga Kristiyano. Ang akala kasi natin, pag ikaw ay bless yung tinugon ka lang ng Lord sa iyong mga prayer request, yung ikaw ay na-promote, yung ikaw ay nakapasa sa board exam, ang sabi ng Panginoong Isus, isa sa mga tinitingnan at itinuro niya nang isang taong mapalad sa doon kapag pinapraktis mo ang servanthood. Letter C. Jesus came to lay His life down for others. Ang ating Panginoong Isus, hindi lang niya basta pinoprotektahan ang kanyang mga disciples, kundi handa niyang ibigay ang kanyang buhay para sa kanyang mga disciples. Hindi siya isang bayarang pastol alam niyo ang bayarang pastol, pag may panganib, iniiwan niya na ang mga tupa. Ayaw niyang isacrifice ang kanyang sarili. Pero ang ating Panginoong Sus, ang leadership na meron siya, handa siyang mag-sacrifice. Na maging ang kanyang buhay, ibibigay niya, ibinigay niya nga talaga para sa kanyang mga disciples. Nung gabi na siya ay hinuli, ano ang ginawa ng mga disciples? Actually, pinrotektahan sila ng Panginoong Sus sa jan. Ang sabi ng Bible, nung nariyan na ang mga huhuli sa ating Panginoong Sus, sinabi ng ating Panginoong Sus, sinong hinahanap nyo? Sabi ng mga manghuhuli sa kanya, si Jesus. Nung sinabi ng ating Panginoong Sus, I am, nagsitumpahan yung mga manghuhuli sa kanya. Alam nyo, pinapakita ng Panginoong Sus, na kung gagawin niya lang talaga na yung mga manghuhuli sa kanya, hindi siya mahuli, kaya niyang gawin talaga yun eh. Ipinakita niya yun sa kanyang mga disciples na ang Panginoong Sus ay may kakayanan na protektahan ang kanyang mga disciples. Nandun ang kanyang proteksyon, nandun ang kanyang pag-aaruga sa kanyang mga inaalagaan. Ganun kabuti ang ating mabuting pastol. Kaya niyang ibigay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. So anong spiritual application nito? Mayroong tatlong spiritual application itong ating tatlong pinag-aralan ngayon. Ano ito? Number one, have the same mindset as Jesus. Ano yung mindset na sinasabi ko? Na magkaroon tayo ng heart ng isang servant. Ang magkaroon ka ng servant's heart, handa mong ibigay ang pangangailangan nang iyong mga inaalagaan. Mas inuuna mo sila, sila'y iniisip mo na ikaw ay magsaserve na mayroong right motivation. At inuuna mo mismo ang Diyos, ang kalooban ng Diyos para mapaglingkuran ang mga tupa ng Diyos. Hindi mo hinahabol ang rewards, hindi mo hinahabol ang recognition, hindi mo hinahabol ang gratitude. Hindi yon ang iyong motivation, kundi ang heart mo mismo ay mag-serve. Philippians chapter 2 verse 5. Dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw nyo. So ganun dapat ang pananaw natin ng mga mananampalataya. Ganun dapat ang mindset natin. Ang magkaroon tayo ng servant's heart. Kasi nga, yun ang principle ng kingdom. Ang servanthood. So ang mga mananampalataya, makikita lamang sa isang mananampalataya na nandoon ang servant's heart kung marunong siyang mag-serve. Kapag ang isang mananampalataya, ginagawa niya na lang, umaatenda lang ng church, hanggang dun na lamang, at wala yung pagsiserve sa mga kapwa niya mananampalataya, then hindi pa na-develop ang servanthood. Nagagaya tayo minsan sa mga disciples ng ating Panginoong Sus, ilang taon silang tinetrain ng ating Panginoong Sus. Sinasabi ng Panginoong Sus, ang kahalagahan ng pagsiserve. Yes, nagsiserve din naman sila, pero mayroong maling motivation ang mga disciples. Kaya nga nung nag-request yung magkapatid, isinama pa nila ang kanilang nanay, ang sabi nila, pwede po ba na kapag nag ka na, ang isa ay sa kanan at yung isa ay sa kaliwa? Ibig sabihin, ikaw ay nasa mataas na position. Anong sabi ng salita ng Panginoon? Yung mga disciples, yung sampo, nagagalit na sila dun sa dalawa kay James and John. Kasi nga, nag-request yung magkapatid, sinama pa nila ang kanilang nanay, na pag naghari ng Panginoon, nasa kanan at nasa kaliwa yung isa. Hindi pumapayag yung sampo kasi ang gusto nila, kaya sila nagsiserve para sa mataas na posisyon. Eh yung dalawa nagsyo-shortcut. Minsan tayo nagsyo-shortcut. Ang habol natin, posisyon. Huwag na huwag natin gagayahin ang principles ng mundong ito. Ang prinsipyo ng mundong ito, gagawin niya ang lahat para maagaw niya, makuha niya yung position na yon. Kawawa naman ang mga tupa kung ang habol ay position. Pag ikaw ay magpapastor, huwag ang title ang habulin mo. Kailangan na magkaroon ka ng isang puso, ng isang mabuting pastol. Kung walang puso ng isang mabuting pastol, kawawa ang mga tupa ng Panginoon. Mapapabayaan ang mga tupa ng Panginoon. Hindi maaalagaan ang tupa ng Panginoon. Kailangan magkaroon tayo ng puso na katulad ng puso ng ating Panginoong Jesus. Reminder ko ito sa mga magpapastor. At hindi lang sa mga magpapastor, sa lahat ng mga disciple makers, sa lahat ng mga outreach leaders, sa lahat ng mga church planters. Reminder ko ito, have the same mindset as Jesus. Kasi pag ang mindset mo, katulad ng mindset ng ating Panginoong Jesus, hindi na titulo ang habol mo. Hindi na yung titulong pastor ang habol mo, kundi ang gusto mo ikaw ay mag-serve. Dahil ang tunay na pastol, amoy tupa ka rin. Pag titulo ang habol mo, hindi ka mag-aamoy tupa. Kasi nga, boss ang dating. Nakukuha niyo po yung ibig ko sabihin. Yun ang madalas na sinasabi ko, pag may mga lumalapit na mga young pastors sa akin from other denominations, lagi ko sinasabi sa kanila, na yung kayo nagpapastor, at bilang sang pastor, kung gusto ninyo na maging mabuting pastol, mag-amoy tupa kayo. Ibig sabihin, handa niyong ibigay ang lahat na kayo mismo ang na hindi kayo magiging feeling boss, kundi kayo mismo ang magse ibibigay ninyo ang buhay ninyo para sa tupa, huwag niyo tatakasan ng mga tupa, lalo na pag dumating kayo sa time na hirap na hirap na ang church. i struggle ang church, huwag na huwag niyong iiwan ng church. Yan yung time na lalong kailangan kayo ng church ng Panginoon. Kapag ang isang pastol, tinakbuhan niya ang kanyang mga inaalagaan, kawawa naman, ang mga tupa, mga ngalat ang mga tupa pag walang pastol, mga disciple maker, kahit matindi ang struggle ninyo, huwag ninyong i-give up ang mga inaalagaan ninyo. Kahit maraming mga persecution, kahit naghihirap kayo financially, kahit nahihirapan kayo emotionally, huwag ninyong i-give up ang mga tupang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Number two, spiritual application. Serve others with your hands and feet. Kapag sinabi mong ikaw ay servant, yung motivation mo tama, nandoon yung tamang pag-aaruga mo sa mga tupa. So, hindi ka lang hanggang salita nandoon sa gawa. Nakikita sa yung aksyon na pinaglilingkuran mo ang mga tupa ng Panginoon. Ang pagsiserve, ulitin ko, hindi hanggang salita. Kaya nga sabi ni Apostle John, ang pag-ibig ninyo hanggang, hindi hanggang salita, kundi ipakita ninyo sa inyong gawa na mahal nyo ang mga kapatid sa Panginoon. John chapter 21, verse 15 to 16. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonah, Do you love me more than this? After three years na kasama ng Panginoong Sus, Peter, Tinanong siya ng Panginoon, Mahal mo ba ako kaysa sa mga to? Yung mahal na ginamit ng Panginoong Susin, Greek word is agape. Ano ang agape? Sacrificial love. Handa ka bang mag-sacrifice para sa mga tupa ko? Kaya mo bang ibigay ang buhay mo para sa mga tupa ko? Kaya mo bang ibigay ang time ko, time mo para sa mga tupa ko? Yun yung love na yon. So ang love na ito, na tanong ng Panginoong Isus, meron ka bang love na handang mag sacrifice na ang love na ito ay hindi nakadepende doon sa aksyon ng mga pinaglilingkuran mo. Kundi ang motivation mo dahil sa love na naranasan mo sa Diyos, dahil natanggap mo ang salvation, then ibibigay mo rin ang buhay mo sa mga pinangangalagaan mo at gagawin mo ang lahat para mag ang mga pinangangalagaan mo na ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. 'Yun yung sinasabi kong serve others with your hands and feet na nandoon ang pagsaserve mo, nandoon ang pagtuturo mo ng salita ng Diyos sa mga tupa. Hindi lang hanggang sa encouragement, hindi lamang hanggang comfort, kailangan complete na ituro natin ang salita ng Diyos. Kinakounsel natin sila, nire natin sila, nire-remind natin sila, tinuturuan natin sila, i-encourage natin sila, i-comfort natin sila. Yun yung hands and feet. Ang sabi ni Peter, Yes, Lord, you know that I love you anong sabi ng Panginoong Sus? Feed my lambs. So kung mahal mo ako, then pakainin mo ang aking mga tupa. Ang expression ng love mo ay ang pag-aalaga mo, pagpapakain mo sa mga tupa ng Panginoon. Mahal niyo ba ang Panginoon? So kung mahal na mahal niyo ang Panginoong Isus, then pakakainin niyo ang mga tupa ng Panginoon. Aalagaan niyo maigi ang tupa ng Panginoon. Pero kung hindi mo i-feed, hindi mo pakainin ang mga tupa ng Panginoon, then hindi mo talaga ganun kamahal ang Panginoon. Pero kung nandoon yung laging ginagawa mo, na laging ma-feed ang mga tupa ng Diyos, makikita diyan kung gaano kalalim ang love mo sa Lord. Kung nagpapakain ka pero hindi naman ganun katindi pa ang love mo sa Lord, basta nagpapakain ka lang sa mga disciple maker, paano niyo pine-prepare ang inyong life lesson? Paano nyo pine-prepare ang inyong life group? Binabakbakan nyo ba yan sa prayer? Pinag-aaralan nyo ba ang inyong life lesson? Halimbawa, Wednesday ang inyong life group. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, nakaprepare na ba kayo? Sa buong week, pine-prepare nyo na ba ang lahat? Ang aking mga teaching sa inyo, nakaprepare na yan. Lalo na pag Sunday, Monday pa lang, pinag-aaralan ko na yun. Actually, yung mga teachings ko, yung mga sa Sunday, eh, isang buwan, pina-prepare ko na ang lahat. Pinag-aaralan ko yan gabi-gabi. Bakit? Kahit hindi ninyo alam yon, dahil, kaya ko ginagawa yon, dahil mahal ko ang Panginoon. Yun ang expression ng aking love para ma-feed ko ng maayos ang kanyang mga tupa. Katulad ng kumad ng Panginoon many years ago, Nung ako'y nagkaroon ng dream, ang sabi niya sa akin, dalhin mo ang aking mga tupa sa mas lunti ang pastulan. So mula nung na-receive ko yung word na yon, ginagawa ko ang lahat para ang mga tupa ay maidala ko sa greener pasture. Yun ang heart ng mga leaders. Yun ang heart ng lahat ng mga disciple makers, ng outreach leaders, ng mga pastors. Ang sabi ng Panginoong Isus, feed my lambs. Verse 16, again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, Yes, Lord. You know that I love you. Jesus said, Take care of my sheep. Yung kanina, feed my lambs. Ngayon naman, sabi ng Lord, alagaan mo. Kanina, pakainin mo ang aking mga tupa. So, hindi sapat lamang na pakainin natin ang mga tupa, kailangan natin alagaan, kailangan natin i-disciple ang mga tupa ng Panginoong Sus na ipinagkatiwala niyo sa atin. Mga disciple makers, mga outreach leaders, inaalagaan nyo ba ang mga tupa ng Panginoon na ipinagkatiwala niya sa inyo? Tinetrain nyo ba sila? Ini-equip nyo ba sila? Intentional ba ang pagdi-disciple ng bawat isa? Ang pag-aalaga sa mga tupa ng Panginoong Sus, hindi dapat mananatiling baby ang mga mananampalataya. Kailangan mag-start, syempre mag-start sa baby Christian, susunod maturing Christian, Susunod, mature Christian. Mahirap naman kung habang buhay, baby Christian yan. Wala dapat na pa-baby Christian. Amen? Huwag sana kayong maging katulad ni Bonjing. Nung ako'y bata-bata, merong panood na Bonjing na ang bida si Jimmy Santos. Pa ang pangitingnan, ano? Isipin ninyo, kayo ang magsusuot ng gano'n. Yung naka-diaper kayo, naka-baby Ron na malaki. But spiritually speaking, maraming gano'ng mga Kristiyano, right? Maraming mga Kristiyano, bonjing. Sabihin mo sa katabi mo, huwag ka sanang maging bonjing. Ang baby Christian, according sa sinabi ng 1 Corinthians, ito yung mga carnal Christians. Paano natin malalaman ang mga bonjing na Kristiyano? Mga matampuhin, mga mainggitin, nakikipag-compete, Yon ang isa sa mga senyales ng mga bonjing na kristyano. Huwag maging bonjing na kristyano okay talaga na mag-start tayo bilang baby Christian dahil lahat tayo nag-start na maging baby Christian. Pero kung ang tagal-tagal mo na na isang Kristiyano, bonjing ka pa rin, hindi ka nakakatuwa. Yung baby, pag mga isang taon na siya, pag naglala, yung mag start maglakad, nakakatuwa eh, tuwan-tuwa ka na, natututo na anak maglakad. Pero yung, yung ganyang edad, halika na, halika na baby, mo sa kanya. <laughs> hindi nakakatuwa. Tama ba ako? Nakakatawa pero nakakalungkot na marami mga Christian, mga bonjing. Bago ka mananampalataya, then baby Christian ka, yan ka talaga mag start Pero naman, kung dalawang taon ka na, sampung taon na, or nung naipanganak ang new life ng 2012, nandito ka na, hanggang ngayon, bine-baby ka pa rin, matampuhin ka pa rin, hindi ka lang na fist bump, nagbanta ka ng wag nang umatend ng church. Kapatid ko naman, Isipin mo, no? 12 years ng new life. 12 years, patuloy ka pa rin fina-follow up sa life group. 12 years ka na rin sa, sa life group. Hindi ka pa man lang nakapag-reach out. 12 years ka na rin sa level 1. Huwag <laughs> sana ganon. Amen? Eh, baka sabihin mo, eh, hey, kahit 12 years na sa level 1, at least lagi ako nagle-level 1. Yung iba nga, di pa nagle-level 1, no? Di ba? <laughs> Tinignan pa niya yung kanyang standard, eh, yung mga hindi nagle-level 1, hindi pa nag-a-undergo ng training track, dapat dumaan sa training track ang lahat ng mga mananampalataya. Amen? Tuloy-tuloy tayong mag-mature. Kaya maganda yung pag-aaralan natin itong ating series na Back to the Word. Intentional natin tuturuan, intentional namin kayong tuturuan kung ano yung gagawin natin para mag-mature tayo ng mga Kristiyano. Amen? Number three, serve with a heart of gratitude. Pag nag-serve ka, ginagawa mo ito dahil sa matinding pasasalamat mo sa Diyos. Dahil sa ginawa ni Kristo sa iyo. Alam mo yung pag nakita mo kasi kung gaano ka karumi, pagkatapos nun, naranasan mo ang pagpapatawad ng Diyos, grabe ka mag-serve, sigurado. Kasi nakita mo kung gaano ka karumi, ikaw ay makasalanan, pero dahil sa narinig mo ang mabuting balita ng Diyos at naghambol ka sa Panginoon, ibang klase ang pagsiserve mo. Nandoon yung pagsiserve mo na punong-puno ka ng pasasalamat sa Panginoon. Na nagsiserve ka na wala ang guilt, na wala ang shame. Kasi alam mo, pinatawad ka ng Panginoon eh. Ano ang sabi ng salita ng Panginoon? Bigyan ko kayo ng isang halimbawa, yung isang bulag na nakakita. Ang sabi ng Bible, Nung paparating na ang Panginoong Isus, mayroong isang bulag, sabi niya, Lord, mahabag ka sa akin. Sabi niya, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Tatlong beses na siya tumatawag, sumisigaw, na humihingi ng mercy ng ating Panginoong Isus. Then huminto ang ating Panginoong Isus sa tinawag niya, sabi niya, dalhin niyo rito ang bulag. Then sabi ng Lord, anong gusto mong ibigay ko sa iyo? Sabi niya, Lord, gusto ko pong makakita. Then, siya'y nakakita. Tignan niyo sa Luke chapter 18, verse 43. Immediately, he received his sight and followed Jesus, praising God. Nung siya'y gumaling, nung siya'y nakakita, naranasan niya ang miracle ng Panginoon, sumunod na rin siya sa Panginoon. Bakit siya sumunod? Napuno siya ng pasasalamat sa ating Panginoong Isus. Siya'y nag-serve sa ating Panginoong Isus. Alam mo, kapag ikaw, nakita mo na ikaw ay makasalanan at naranasan mo ang kapatawaran ng ating Panginoong Susigurado, sigurado ka kaagad. At ang serve mo ay dahil sa matinding pasasalamat mo sa Panginoon. At kapag ganito ang attitude natin, kahit sobrang hirap nang nararanasan mo, kahit ang daming mga persecution, hindi mo i-give up talaga ang ministry kasi ginawa mo yon dahil sa matinding pasasalamat mo sa Diyos. Nawa ganun ang lahat ng mindset ng mga mananampalataya dito sa New Life na magseserve tayo, hindi tayo naghihintay ng kapalit. Magseserve tayo, hindi tayo naghihintay ng recognition. Nagseserve tayo, hindi tayo naghihintay ng reward. Kundi nagseserve tayo dahil sa matinding pasasalamat natin sa ating Panginoong Jesus. Kung meron man mga mataong nagpapasalamat sa atin dahil sila'y pinaglingkuran natin, praise the Lord, nagawa natin yun dahil sa grasya ng Panginoon. Pero hindi yun ang habol natin, right? Alam ko na pag serve natin sa Panginoon, darating ang araw sa Bema Judgment, mayroon siyang reward. Pero hindi yun ang habol natin. Ang motivation natin dahil mahal natin ng Panginoon at dahil napupuno tayo ng pasasalamat sa Panginoon dahil sa Kanyang ginawa sa atin. Tayo'y naglilingkod hindi para maligtas. Kaya tayo'y naglilingkod dahil niligtas tayo kinahabagan tayo, kinaawaan tayo ng Diyos. Naranasan natin ang kanyang pagpapatawad. Naranasan natin ang kanyang matinding grasya na gumapaw sa ating buhay. Kaya tayo nagsaserve. Pero kung mali ang mindset natin, isusumpat natin sa Diyos ang ating pagsaserve. Isusumpat natin sa pastor ang ating pagsaserve. Isusumpat natin sa church ang ating pagsaserve. Isusumpat natin sa mga pinaglingkuran natin ang ating paglilingkod. Kaya nga mapansin ninyo, yung mga taong rebellious, Susumbatan nila ang kanilang pastor. Susumbatan nila ang church na laging sinasabi nila, naglingkod kami, nagbigay kami sa church. Bakit ganun ang ginawa sa akin? So, ibig sabihin, mali ang motibo ng taong ito. Kung tama ang motibo mo, hindi mo isusumbat ang pagbibigay mo. Hindi mo isusumbat ang ginawa mo para sa church. Hindi mo isusumbat ang paglilingkod mo. Kundi nagpapasalamat ka dahil isang prebilehyo, isang honor ang mag-serve sa hari ng mga hari. Say Amen. Nawa, ganun tayo mag-serve. Dahil naranasan natin ngayon at patuloy nating nararanasan ang grasya ng Diyos, it's time na mag-serve tayo. It's time na gumising na ang lahat ng mga mananampalataya at ibigay ang best na pagsiserve sa Panginoon at sa Kanyang mga tupa. Manalangin tayo. Abba Father, maraming salamat po sa iyong kabutihan. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aming pinag -aralan. Maraming salamat po sa rebuke. Maraming salamat po sa comfort. Maraming salamat po dahil in-enlighten mo kami sa pamagitan ng iyong mga salita. Salamat, Daddy, sa iyong kabutihan. Salamat po, pinatawad mo kami. Maraming salamat, tinanggap mo kami. Maraming salamat, binigyan mo kami ng karapatan bilang mga anak mo at may isama sa iyong pamilya. Salamat din po, Panginoon, dahil patuloy kang nag speak sa amin, patuloy nang yung spirit ang siya nag -mi minister sa amin. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan natin ang ating Diyos. Maraming salamat. God bless you all and good night.